Good PM mga kabro. Welcome to my channel, Andy Jamsol. Ang topic natin ngayon is kung paano bumasa ng plano sa plumbing po. Before that, mag-like po muna kayo, subscribe, and click the notification bell button para updated po kayo sa mga video ko. Ito po yung sa plano kung paano magbasa ng plano ng tubero sa mga plumbing po. Ito po yung waste, water, and vent system layout. So, ibig sabihin po yan, yung wastewater po, yun yung pong mga dumadaan po yung galing sa water closet, sa floor drain, sa urinal, sa lavatory, yan po, yun po yung magpupunta. So, ito po, nakikita nyo po yan, ito po yung sa CR drawing po. Yan. Yung mahabang line na po yan, yan po yung main line natin. Ang nakalagay po yan, this size po. Tapos, ito po, yung FD, ibig sabihin po ng FD, floor drain. Tapos, ang ibig sabihin po ng FC, yung floor clean out. Ito po, lavatory, floor drain, yan po. Tapos, water closet, urinal again, floor drain. So, bago, kada isang water closet, isang floor drain po katapat niya. Tapos ang height po ng distansya po ng water closet natin sa abang 30 mula sa wall, 30 cm lang po siya. So ang gagawin nyo po para po hindi kayo malito kasi may magpa-plastering pa po doon, magkakabit ng tiles, gawin nyo pong 35 cm. Kasi yung plastering minsan di pantay-pantay, yung tiles siyempre mag-a-additional pa sila doon, magta-topping pa, kaya po ang layout nyo doon 35 po. Pag nag-finish na po yun, sakto po yung magiging 30 po siya sa gitna. Tapos yung floor drain po natin, kailangan po beside po siya. Huwag nyo pong gilid na gilid. Kailangan sakto lang po siya sa gitna, middle po, or medyo huwag lang pong dikit na dikit sa wall. Tapos yung sa lavatory naman po natin, yung height po ng pipe natin doon is 50. At itong lagi nyo pong tatandaan, huwag po kayong gagamit ng elbow. Lagi po kayong magwa-Y sa mga lababo natin, lavatory, urinal. Y, tapos mag-elbow po kayo ng 45 degree or 1/8 bend. Kasi parang hindi po siya magbubulunan. No, natatandaan nyo po pag nagbubus pa yung tubig parang mahihililan po yung tubig, yung mahirap bumaba. Pag yun po yung ginawa nyo po, may bend po yun, Y, tapos paglampas nyo ng Y, lalagyan yung clean na taas para hindi po tumapo yung tubig sa taas. Tapos Y, tapos 45 degree. Sa mga gripo natin, sa lababo po, 55 po sa lavatory. 55 cm mula floor finish. Yun po yung mga distansya natin dyan. Sa floor outlet, floor clean out natin naman, lagi nyo po ilalagay yung floor clean out po sa ilalim ng lababo or sa lavatory para hindi po siya kita. At hindi po siya lagi matatama, matatalisod ng mga dadanong mga maliligo o gagamit ng CR. Yun po lang lagi nyo tatandaan. Lagi po kayo maglalagay ng clean out or clean out tsaka po ng P-trap para po hindi bumaho yung CR natin. Yung P-trap po isa po yung magpo-control ng amoy ng sa CR natin para po katulad po nito. Lower outlet natin, yan. Yung pinaka FD na yan. Ang ibig sabihin po niyan, yun po yung sa CR natin para hindi po tayo magkaroon ng kaya sabi kasi yung P-trap po. Ako walang amoy, walang feedback, hindi mabubulo na. Tapos maglalagay po lagi muna tanda na maglalagay tayo ng vent pataas para yung tubig po natin dire-diretso lang po yung tunog po. So yun po, sana po may natindihan po kayo sa aking video sa ngayon. Sa next video ko naman po, ituturo ko naman po sa inyo kung paano po magbasa ng electrical plant at mag-layout po. So good night, guys. Thank you.